Ito ang balita. Misto lang sinisisi po ng China ang Pilipinas at binabaligtad ang pangyayari na kaya daw po nila yung nagagawa ay ipagtatanggol lamang nila ang kanilang teritoryo. Kakaiba po talaga itong China. Matapos pa nilang manisi, eh, saka ngayon magsasabi na bumalik daw po sa negosasyon ng Pilipinas. Unang-una, hindi po tumatalikod sa negosasyon ang Pilipinas. Ang nais nga po ng Pangulong Bongbong Marcos ay continuing communication sa pagitan po ng bansa po natin at saka ng China nang walang anumang untoward incident na ginagawa ang bawat panig. Pero ano ang ginawa ng China? Matapos nga lang makabisita ng ating Pangulo noong January 3 to 6, 2023, dyan sa Beijing, China, akala natin titigil na eh. eh after almost a week lamang, muli na namang nambuli itong China at sunod-sunod halos yan, pinakahuli, yan pong nangyari noong Friday night kung saan 21 Chinese militia vessel ang patungo sa direksyon po ng Pag-asa Islands. Pero prior to that, yung pinaka-worst na hanggang sa ngayon pinag-uusapan ay yung water canoning nitong China Coast Guard sa ating Philippine Coast Guard na nangyari noong August 5, 2023 kung saan ang ating Armed Forces of the Philippines kinumisyon ang Philippine Coast Guard para po magresupply ng pangangailangan ng ating mga sundalo na naka-station diyan po sa BRP Sierra Madre. Tapos ngayon, palalabasin nila na tayo pa ngayon ang may kasalanan. Pakinggan po ninyo ang balita mga tol at ang um, gamit kasi nating video ay mula po sa ABS-CBN. Hindi po nagpapagamit ng video ang ABS-CBN. Kaya audio na lamang po ang inyong mapapakinggan. Pakinggan po ninyo ang balita mga tol. <laughs> Nak ng teting na yan. Kayo pa ang may ganang magsabi na kayo ay pumapayag lamang kaya po nakakapag-resupply ang aming armed forces dyan sa Ayungi Sobrang kapal naman ang pagmumukha ninyo, China. Teritoryo namin yan. Tatlong faktor ang nagsasabi na yan ay teritoryo namin. Historically speaking, yan po ay sa aming mga ni nuan nuan pa. Geographical proximity ang lapit-lapit po niyaan sa dalampasiga ng Pilipinas. Pasok sa Exclusive Economic Zone. Sabi sa 2016, Permanent Court Arbitration Ruling, ang nagmamay-ari po ay ang Pilipinas. Tapos ngayon, aariin ninyo? Napakakapal naman ang pagmumukha ninyo, China. Kayo naman mga Pilipino na sumusuporta dito sa China at pinagtatanggol pa ito, mas makapal ang mga pagmumukha ninyo. Nak-nang-tetin kayo. Ay, walang sound. Uh, sandali lamang, ha? At ako, uulitin <laughs> na naman natin ito. Sandali, buti nakita ko. Yan, ulitin natin, ha? Di pa tayo rito sa kabila. Wala na namang sound pala ang ating ginagawa. O, ulitin natin. Nak-nang-tetin kasi itong China, eh. Nawala tuloy tayo ng sounds, eh. <laughs> O, oh, ito ha. Ah. Sana meron ng audio. Papakinggan po natin mga tol. Sandali lamang po. At, uh, buti, napansin ko kagad. Meron palang nagsabi, walang sound. 24, na. oh, oh. 24 years. Ganyan. O, ito po o. 24 years. Ganyan nakatagal na pinapayagan umano ng China ang resupply mission ng Pilipinas sa DRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal ito'y kahit para sa China, illegal. Ang... <laughs> Nakakatawa, di ba mga tol? Sila pa yung may ganong magsabi na 24 years nilang pinapayaga ng Pilipinas na mag-resupply dyan. Nakakatawa talaga. Tuloy natin ito pong balita mula po sa ABS-CBN. Pananatili roon ang barko dahil bahagi ito ng Nansha Islands, isa sa teritoryong ibinalik ng Japan sa China pagkatapos ng World War II. Talaga? <laughs> ano ang basihan ng Japan para ibalik sa inyo yung teritoryo na inaangkin nyo ngayon? Dahil nasakop ng Japan ang Pilipinas? Ano yan? <laughs> Ipagpalagay natin na ibinalik sa inyo ng Japan, may katwiran ba kayo para i-claim iyan? Kasi in the first place, nanakop lamang ang Japan. Hindi rin nila pag-aari kaya wala silang karapatan na ibalik sa inyo ang lugar na yan sobrang kapal naman ang pagmumukha ninyo. Para pa kayong nanunumbat. <laughs> Kung hindi dahil sa pinapahintulutan ninyo, eh, parang pinalalabas nyo, wala nang usaping dyan. Ngayon, may utang na loob pa sa inyo ang Pilipinas? Aba, aba, aba. Anong uri ng pananaw yan, mga China? Mga Chinese, talaga kayo. Gate <laughs> ng Chinese Embassy sa Manila, hinarang nila ang resupply mission ng Pilipinas noong August 5 bilang pagtutol sa pagpapadala ng construction material sa iyong insyul. Oh, grabe naman. Sobrang kapal naman ng pagmamukha ninyo. Feeling nyo talaga, pag-aari nyo yan. E ano ngayon kung meron dalang construction materials itong ating armed forces? Pag-aari namin yung lugar. <laughs> claim nyo lamang yan. Eh. Wala nga kumakampi sa inyo. Sa claim ninyo, kayo-kayo lamang. Meron siguro ilang Pilipino, yun ang masaklap eh mga kapwa pa natin, Pilipino kumakampi dito yung mga mga DD shit. Ano mga tol, karamihan sa mga kumakampi ngayon dito sa China mga DD shit. Ewan ko ba bakit ganun na lamang ang pagtatanggol nila sa China. Ayaw nyo bang masisi si Maudigs nyo? <laughs> si Duterte? <laughs> Kung bakit nagiging ganyan ang aksyon ng China sa kasalukuyan? Grabe, sa kanya nito, no? hinihiling ng China na bumalik sa negosasyon ang Pilipinas. The Chinese side suggested earlier this year that the two sides <laughs> shall discuss measures to strengthen management of the situation of Xinhai Rift. Naku ng teting tong mga Chinese na to. Hindi kami umaalis sa negosasyon. Ano? Ang Pilipinas na nanatili sa maayos na paghahangad na magkaroon ng matahimik na pagkaparaanan para hindi magkagulo diyan sa West Philippine Sea. Pero kayo ang nagpo-provoke, kayo ang nag uh, nagpapasimula kung bakit ganito ngayon ang nagiging asta at pananalita ng karamihan po sa mga Pilipino. Mga hindi ko talaga mawari. Ang sabi dito ng mga eksperto, mga tol, na mapapakinggan din natin dito sa balita maya-maya. Ito ay kaparaan ng ginagawa ng China. Intentionally para isaiwar po tayo na kapag tayo'y nagpadala, dahil malakas na bansa sila, matatakot po tayo, at hindi na po natin igigiit ang claim natin dyan sa West Philippine Sea. Sinusubok tayo dito ng China kung papalag tayo o hindi. Pero hindi naman tayo tanga para pumalag sa kanila head on. Alam naman natin wala tayong kapasidad na palagan militarily itong China. Kaya dagaanin po natin ito sa lahat po ng diplomatic channels. Lalong-lalo na ang patuloy na pakikipag-ugnayan. Oy, Chinese. Yang ambassador po dito sa sa China yung nagsasalita na Deputy Chief of Mission ng Chinese Embassy. Hindi po bumabaklas ang Pilipinas sa anumang negosasyon. Kaya 'wag palabasin na parang kayo ngayon ay naghihikayat na magpatuloy ang negosasyon. Wala pong pagbaklas na ginagawa ang Pilipinas. Patuloy ang pagnanais ng Pilipinas na makipag-usap sa inyo, China. Hindi 'yan sinasabi ninyo. Tuloy natin mga tol. We are still waiting for the formal response from the Philippine side. Inulit din ng Chinese Embassy ang umanoy pangako ng Pilipinas na tatanggalin na ang BRP Sierra Madre. Sa isang artikulo sa pahayagan, sinabi ng kolonista at dating presidential spokesperson kay Pangulong Gloria Arroyo na si Regoberto Tiglao, na si dating Pangulong o, Joseph pa Estrada, Tuta din to ni Duterte eh, si Rigoberto Tiglao <laughs> At spokesperson dati ito ng ng dating Pangulong Arroyo eh. Alam niyo, talagang itong mga tao na ito, pinapakita lamang nila yung tunay nilang kulay eh. Mga Pilipino ba kayo katulad ng mga nanonood dito? Instead na makipagkaisa kayo sa Pilipinas, yung ilan na, yung ilang mga manonood dito na kinokondena pa ang Pilipino sa ginagawang pagtatanggol sa pambubuli ng China. Mga Pilipino ba kayo? Ang kakapal naman ng mga pagmumukha ninyo, palibasa yung tatay ninyo, ang idolo, China at walang ginagawa sa mga nakalipas na panahon para supilin ang pambubuli ng China. Akala ko ba matapang ang tatay ninyo? Anak ka ng teting, lumalabas tuloy ngayon, natuta siya ng China. O, yun naman ang lagi niyong sinasabi sa ating Pangulong Bongbong Marcos, tuta ng Amerikano eh. Kaya ngayon, sinasabihan namin na si Digong, tuta ng China, tapos masasaktan kayo. Ngayon, kung ayaw ninyong masaktan, huwag niyong sabihan si Pangulong Bongbong Marcos ng tuta ng mga Amerikano para hindi ibalik sa inyo ang mga sinasabi ninyo. Going back dito sa pinapakanggan po natin balita, itong si Rigoberto Tiglau, na tuta ni Duterte, <laughs> eh, tinuturo si dating Pangulong Estrada, hindi mo kami maloloko, Rigoberto Tiglao, anak ng teting ka. Sino namang tanga maniniwala sa'yo? Tanga lang ang maniniwala sa'yo, Rigoberto Tiglao, na si, na si Estrada, ang nangako na aalisin ang BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal, paanong mangyayari? Tama yung sinasabi ng mga anak nitong si dating Pangulong Estrada, eh. si Senator J.B. Sitio at Senator Dingoy Estrada. How come na si Estrada ang mag-uutos na mang-aaw oh, ang nangako na aalisin ang BRP Sierra Madre kung sa kanyang administrasyon mismo at pinayagan niya na intentionally isadsad ang barko na BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal para magkaroon ng permanent station ng ating mga kasundaluhan at makapagbantay sa West Philippine Sea. Ginagawa mong tanga, Rigoberto Tiglaw, ang mga mamamayang Pilipino. Paanong mangyayari? Ikaw ang nagutos na isadsad sa iyong pamumuno. Pinayagan mong isadsad ang BRP Sierra Madre noong 1999. Tapos ikaw ang mga ngako, alisin natin yan dyan. Anak ka ng teting Talaga nga naman oh. <laughs> ang umanoy nagbigay ng naturang pangako sa China. Pero ayon kay Senator Jinggoy Estrada, kinumpirma ng dating defense secretary ng kanyang ama na si Orly Mercado na walang ganitong pangako. Oh. Kaya ang... ako, ang duda ko dito mga tol, dalawang tao lamang eh na namumuno sa bansa po natin ang salarin sa nangako dito sa China. Pero hindi mapangalanan ng China kasi kakampi nila. Ang duda ko dito, either Arroyo administrations o kaya Duterte administrations. Bakit hindi si Tabaco? Wala pang ayong na si wala pang BRP Sierra Madre na isinadsad nung panahon ni Fidel B. Ramos at wala na sa posisyon si Fidel B. Ramos para magrepresenta ng Pilipinas pagkatapos ng kanyang termino. Hindi na siya hindi na siya merong authority. Wala na siyang authority para sabihin sa China na aalisin niya ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre. Kaya definitely, walang kinalaman dito ang Ramos administration. Ang Estrada administrations, imposible. Eh. Sila nga yung nagpasadsad eh. Sila yung naglayo na i-permanenting isadsad sa Ayungin Shoal para magkaroon ng station ng ating kasundaluhan. Tapos sila lang mga ngako na aalisin dyan. O, oh, si Aquino, bakit ko sinasabi na walang kinalaman dito si Administrasyon ng Aquino, e panahon ni Aquino, iginiit ng Pilipinas ang claim natin dyan sa West Philippine Sea. Kaya nga tayo na nanalo eh, sa Permanent Court of Arbitration eh. Kaya inaward sa atin ng korte sa Dahil ang pag-aari sa West Philippine Sea, particular dyan sa Ayungin Shoal, Pag-asa Islands at iba pang mga parte na naba, nasa bahagi po ng ating exclusive economic zone. Paano ngayon na sasabihin ng Aquino administrations na yung pag-aari mismo natin, aalisin natin yung isang property na nakalagak doon? di ba? Kaya ito, sa aking pananaw, either makapagal administration or Duterte administrations lamang ang nangako dito. Imposible naman na si Pangulong Bongbong Marcos, lalong-lalo na, di ba? Eh, sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, I do not know any agreement. Ano? And if there is an agreement, I will rescind it. Babawiin ni Pangulong Bongbong Marcos. But anyway, kahit anong sabihin ninyo, hindi niyo magiging, hindi nyo matatanga ang mga Pilipino, Partikular, ikaw, Rigoberto Tiglaw. Sino naman ang maniniwala sa'yo? Kayo-kayo lang na mga DD shit ang nagbobolahan at nagpapaniwala na si dating Pangulong Estrada ang nangako. Pero sa amin, bilang nag apply ng critical thinking, eh, either makapagal administrations o kaya Duterte administrations ang salarin ang nangako diyan sa mga Chinese na aalisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Tuloy natin ang balita mga tol. Ating Pangulo sa China, dagdag pa ng kapatid niyang si Senator JV Ejercito taliwas ang sinabi ni Tiglaw sa aksyon ng dating Pangulo para. na isang sad diba? ang BRP Sierra Madres. Sa... Napakataliwas talaga niyan. <laughs> aksyon nga ng dating Pangulong Estrada, isadsad ang BRP Sierra Madre, tapos ipapahila mo ito para lamang sumunod sa kagustuhan ng China. Ayungin insul, nagpatutsyaga pa siya sa kontrobersyal na NBNZTE deal. ito, may 18... punto dyan si Senator JBR ito. Oh. Panahon din ni Gloria Macapagalaroyo yan, nagkaroon ng pagkakataon itong mga Chinese na pasukin tayo, yung NBN-CTE deal na yan. <laughs> Pero out of context yun eh, kung tutuusin eh. Wala namang kinalaman yan sa usapin dyan sa West Philippine Sea. Kaya ipalagpasin po natin yan mga tol. Tuloy muna tayo sa pakikinig sa balita. Administrasyong Arroyo. I don't know, saan ang yung yung uh, statement ni ano ni Tiglaw pero I think it was them who oh, oh, uh, supported the uh, entry of uh, the first salvo of Chinese intrusion to NDNZTE. Baka yun ang dapat nilang halala. Na ibabalik tuloy sa inyo, Rigoberto Tiglaw. Eh. O, sabi ni J.B. Ehersi to, although out of context, di ba? Pero baka alalahanin ninyo yung mga pagkakamali ninyo. <laughs> ang hilig ninyong magbato eh nang sese makapili sa modern era yata itong si Rigoberto Tiglao eh para magturo ng kapwa niya Pilipino <laughs> The Chinese government had made uh, uh, press releases that it was uh, uh, made verbally Oh this will not this will not uh, stand even in court this will not stand because these these are all hearsay name names because we are also at a loss we are also at hindi, nga nila magagawa sa Senator Gingoy Estrada eh, na mag uh, name ng names. Kasi pagka nag-name ng names itong China, mabubuko kung sino yung nakausap nila. At ayaw nilang mabuko yung kanilang kapanalig. <laughs> e kapag ka nabuko yung kanilang kapanalig, mapapahiya sila, di ba? O kaya ang gagawin lang ng mga yan, Senator Gingoy Estrada, isaywar tayo saka i-divide ang mga Pilipino. Divide and conquer ang strategy nitong China eh. Alam nyo, may mga nauutu kasi silang mga Pilipino. Mangilan ngilan lamang itong mga utu-utong Pilipino eh. Pero nakakahiya kayo. No, ipinapakita nyo lamang dito ang pagiging unpatriotic ninyo. Wala kayong pagiging makabayan. Nanunumpa pa kayo kung, kung nasaan man kayong lugar bilang Pilipino. Ikaw ay magiging makabayan sa diwa, sa salita at sa gawa. Tapos hindi nyo ina-apply ngayon sa inyong mga sarili. Instead, nakampihan ninyo ang ating gobyerno, ang ating mga sundalo. Kinikriticize nyo pa ito for raising anti-China sentiments. May mga vlogger na ganun. Partikular, yung tuta ni Daryl Yap. <laughs> Yun yung kanyang post sa kanyang timeline. Tinira si Commodore Tariela na nagre-raise daw ng anti-China sentiments. E ano ngayon? E eh dapat magsalita tayo rito. Kaya nga ang maganda, inaalala ko na naman si Mike Abe, maganda yung panawagan ni Mike Abe, uulitin lamang natin sa ating, uh, sa ating uh, programa, yung panawagan nitong si Mike Abe na dapat magkaisa tayo dito mga tol. Ano? Ito, pakinggan natin muli ah, si Mike Abe. Ako, hindi naman ako avid viewers nitong si Mike Abe. Pero, dito sa pagkakataon ito, nag a ako sa sinabi niya na dapat tayo bilang Pilipino, eh nagkakaisa tayo na kundinahin at hindi tayo dapat nananahimik sa asal na ito ng China. Napaka-unlawful. O ito, pakinggan po ninyo si Mike Abe. Kaya mga kaibigan, ito pong uh, issue sa West Philippine Sea or uh, exclusive economic zone ng ating bansa. Para po sa aking opinion, hindi dapat mawala ang isyong ito. Hindi dapat lumamig ang isyong ito. O kaya dapat ipagpatuloy natin ito, mga tol. Tayo mga Pilipino ay suportahan natin ang galaw ng ating gobyerno. Yun, pag... di ba? Anak ng teteng tapos may mga Pilipino na ayaw suportahan ang galaw ng mga ating kasundaluhan, ng ating gobyerno? Anong uri kayo ng mga Pilipino? Ha, dahil lamang sa pagtatanggol nyo sa tatay ninyo, kinakalimutan ninyo na kayo ay Pilipino at dapat sumasapi sa kapwa Pilipino na nagtatanggol laban dito sa China. Hindi natin hangad ang gera. Walang naghahangad ng gera. Lahat tayo matatalo sa gera. Pero dapat kahit walang gera, maipakita natin sa ating sarili na lamang ano, kahit hindi na sa publiko na kayo ay Pilipino, na kayo ay makabayan sa pamamagitan ng pagkondena dito sa aggressive behavior and unlawful actions ng China Coast Guard. Ituloy po natin itong balita na pinapakinggan po natin. Kung sino talagang uh, uh, nangako. Para naman kay dating Associate Justice Antonio Carpio. Ito Psychological... kahit paano. Itong si Antonio Carpio, kalaban natin ito sa politika. Anti-Marcos ito, definitely. Pero hindi na usapin ito ng politika, mga tol. Ito ay usapin ng lahi, Pilipino. Dapat para sa kapwa Pilipino. Kaya kahit ano ang kulay mo sa politika, kahit tayo'y magkakaiba ng paniniwala, dapat nagkakaisa tayo rito laban sa hindi magandang inasal at aksyon nitong China Coast Guard. O kaya ako, I generally agree. Dito sa sinasabi nitong si dating Supreme Court Justice Antonio Carpio na numero unong critical sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Warfare o side war ang ginagawa ngayon ng China. Napatunayan na rin umano ng mga bansang Malaysia at Indonesia na matagumpay na nakapagsagawa ng oil exploration sa kanilang exclusive economic zone na kayang ipaglaban. Yan, ng... facts yan. Katotohanan yan ang Indonesia at saka Malaysia pumalag sa China. No? Pumalag sila literally. Kaya napaatras ang China. O ano ang naging epekto nito sa Indonesia at saka sa Malaysia? Nakafag operate sila para sa kanilang exploration ng langis diyan po sa kanilang exclusive economic zone. At tayo, papalag ba tayo sa China? I do not know. Pero wag naman sanang umabot sa armed confrontation kasi sa huli matatalo eh matatalo't matatalo tayo. Hindi tayo mananalo kahit magkampi-kampi ang mga bansa sa likod po natin. Matatalo tayo mga Pilipino dahil pag nagkagulo, walang nananalo sa gyera. Kaya sana pakinggan tayo nitong China. ano Kami inuulit namin China. Hindi po bumabakla sa anumang negosasyon ang Pilipinas na parang pinalalabas ninyo sa inyong tagapagsalita na muling bumalik sa negotiations ang Pilipinas. Wala pong pag-alis. Hindi umaalis ang Pilipinas. Kaya dapat magpatuloy lamang yung negosasyon. Pero sa isang negosasyon, hindi pa pwedeng win-lose situations. Kayo mananalo sa negotiations, tapos kami walang pabor para sa Pilipinas. Walang ganon. Dapat win-win solution kapag ka merong pagkabagka merong negosasyon na pinag-uusapan. O, tapusin na natin itong balita, mga tol. Ang karapatan sa tulong ng mga kaalyadong bansa. Sovereign Ito, rights. Sovereign nga tawag eh. Atin yun. We don't have to ask anybody eh. That's the side war of China. Either it's war or you cooperate with us. Oh, it's yun. not that. Yun ang katotohanan Look at... eh. No? Yun ang katotohanan dito. Binubuli tayo ng China. Pag hindi kayo nakipag-cooperate sa amin, gera to? Parang ganun ang gustong palabasin ng China. Eh. Ano ngayon ang magandang gawin ng Pilipinas dito? Una, palakasin patuloy ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Hindi man natin kayang makipaglaban head-on sa China at malabo talagang mangyari yon. Pero kahit paano, dapat maging malakas ang sandatahang lakas po natin. Particularly, yung ating Philippine Coast Guard at saka ang ating Philippine Navy. Paano mangyayari yan? Appropriations of budget. Sana, total, panahon ngayon ng deliberations ng budget, kung hindi man nailagak ngayon sa proposal, sa mga susunod na taon, magkaroon ng proposal para mas lakihan po ang budget para po sa ating Department of National Defense. Pero baka naman pwedeng magkusa yung mga ahensya na nangihingi po ng sobrang laki ng confidential fund. Katulad po ng Office of the Vice President. Baka naman pe pwede. Yung 500 million na hinihinging confidential fund, eh, mailagak man lamang kahit 100 million sa ating Department of National Defense. No? Pwede naman i restructure yung proposal eh. At yung 500 million confidential funds ng Office of the Vice President, bawasan, gawing 400 million pesos. At yung 100 million pesos, ilagak na karagdagang pondo para sa ating Department of National Defense, in particular sa ating Philippine Coast Guard at sa Philippine Navy. Kasi sila yung pangunahin na humaharap diyan po sa problema sa West Philippine Sea. Tapos may gana pa ang ilan na sabihan mga duwag ang sundalo po natin kasi hindi lumalaban. Oy, pag sinabi niyong lumaban, ibig sabihin niyan gyera. Gusto niyo ba ng gyera? Kung gusto niyo ng gyera, mga tanga kayo kasi sa gyera walang nananalo. Hindi natin inahangad magkaroon ng gyera. Ang hangad natin diyang kapayapaan sa isang maayos na kaparaanan, sa isang maayos na komunikasyon, negosasyon, mangyayari yan. Hindi sa pakikipag-argumento ng paghawak ng armas. Tandaan niyo, hindi tayo mananalo sa China. O dahil mga pro-China kayo, kaya niya ngayon inuudyok ang mga Pilipino na lumaban ng armed confrontation sa China para magkaroon sila ng dahilan na tayo atakihin at hindi maganda yon. Kasi kapag ka nangyari na tayo ay inatake ng China, makikialam ang mga bansa na kaalyado ng Pilipinas, partikular ang mga Amerikano. Papasok dyan yung Mutual Defense Treaty. Na kapag ka inatake tayo militarily ng kahit sinong bansa, including China, obligated ang Amerika na tulungan po tayo, vice versa. Gusto nyo ba magkaroon ng gyera? Ayaw namin yan. Kung kayo gusto nyo magkaroon ng gyera, kayo-kayo na lamang ano, wag nyo nang gawing tanga ang mga Pilipino. Kung kayo nagpapakatanga sa pagsunod sa China, ang majority o Pilipino gising na ang isipan at hindi na naniniwala sa isang mapagmurang presidente, sa isang puro salita lamang pero walang gawa. Nangangako, wala namang naitupad sa mga pangako. Except yung sahod ng mga uniform personnel, natupad niya yung pangako na yun, dinoble ang sahod. Pero ano ang naging epekto nito? Nagbabanta ang isang financial collapse, particular sa pensyon ng mga uniform personnel. Sino ngayon ang tumanggap ng problema? Ang kasalukuyang administrasyon. Sino ngayon ang nagsasaayos nito? Ang kasalukuyang administrasyon. Pero dahil sa mga misinformations na ginagawa ninyo, pinapasama nyo pa si Pangulong Bongbong Marcos na hindi nagmamalasakit sa mga uniform personnel. Mali nga kayo eh. Kasi kung meron man kayong dapat pasalamatan, si Pangulong Bongbong Marcos yon dahil nakikita niya ang mangyayari sa hinaharap. At kapag ka walang aksyong ginawa ang gobyerno sa kasalukuyan, kinalaunan yung mga pensyonado nating uniform personnel, wala nang matatanggap dahil wala nang budget para dito. At ayaw mangyari yon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Anyway, maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Sana sa pagkakataong ito, wag tayong titigil sa pag-iingay, sa pagkondena sa ginawa ng China. Magkaisa tayo bilang Pilipino. Pero bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, magbabalik muna ako sa inyong mga komento at ano ba ang inyong saloobin sa ating pinag-uusapan. Shoutout po sa 300 na manonood po natin mula po sa Facebook at saka sa YouTube.